Yung pagmumukha mo lagi nandito.
Feeling ko mas heavy duty to kaysa dun sa isa. May 4 stand. Puti. Kahit alin siguro. Ay, okay, wrong. Ano ba dapat? Itong dalawa, wala siyang lock. Dalawa. Ito ang nasa likod. Nasa dulo-dulo. Middle. Sa likod. Ito. Sa dulo. Nice. Lalaki ka na. Lalaki ka na, room. Sabi niya, ano yan, ma? Macho! Ako na.